Live tayo guys, sabang nagbiyak tayo ng nyug. Ay probinsya guys, kopra tayo guys. Kopra. Yeah. Tagal. Dagong gaming, Miguel shout out. Tagal na ito account, may ng wifi. Dragon, good morning. Mahina ang sagat. Good morning po. Miguel shout out sa iyo. Salamat sa iyong pagpunta.
May jacket ka na, idol. Rinaldo. Salamat sa patamsak. Ngayon ang sagap ng wifi dito. Ang tagal. Guys, please connect Dragon Gaming. Wala ka naman, idol. No connection. Tagal. Hoy. Yung parapati, baong karigos ka ba? Magparapati, baong karigos ka. Edmond, shout out sa'yo, bro. Halukal kita, boy. Ano nga ni? Nagpaparalibo. Nag-live baga ako. May bukong kuwan. Ay, matumba dyan, no? Di ka magrani, wey. Ay, Diyos ko. Ito ta pagtaranan. Lima sa daw yan. Lima sa daw yan.
Tara. Ano ho? Sisinto mo. Ano? Sisinto mo. Hinso? Iyo. Ang hinso? Iyo. Ano ang Ano hinso? ho? Tigtong ba ho? Ba, ito na. Ano yung doktor laban? Di ka mag-ano ho? Kaon ka pa niya, kaya tignan siya. Tangkulan. Pagkain. Dua na. Dua na langit. Nagkakang siguro.
nakatira doon? Ha? Mas marami yan? Para magbuli. Ha? Bakuna. Ano? Iba. Yan. Iba. Ako nga kayo ni Mama. Mabuhay ka, anak. Iba. Ayun o, dami bulak na. Tulog daw, hindi man natulog. Kopra guys. Yung mga shoutout niya sa mga nagkukupra. Mababang binta dito ang bili dito ng ng kopra. Pero yung pagkukupra napakahirap. Daming proseso bago maging pera. Ito nga, lang pang isang linggo ko na itong trabaho. Kita mo, wala pa mga abutin pa sa mga 3 araw. Bali 10 days. 10 days na trabaho, kikita lang ako dito ng mga 3,000. 10 days sa trabaho, yan na 3,000. Kalahin nyo yan guys. Yan, 31, tamsak nyo na yan, 31. Sino kayo nag-boosting sa akin? Salamat. Tamsak mo na yan, taka ano, idikit mo na yan sa akin. Baka si bukas naman to. Bukas, ikaw ba padami ng viewers dyan? Maraming manok dito, idol. Bukas, sabi ko nga ba ikaw eh. Salamat bukas. Kala ko, alam ko na kaya kasi bukas siguro. Naulaan ko na agad bukas eh. Maraming manok dito, idol. Kaya lang mga, mga tinali, mga pang mga pang sabong. Napakahirap ng trabaho guys ng kukupra ngayon. Oo, bukas maraming tubo dito. Kumakain ka ba ng tubo nito bukas? Masustansya to eh. At ano tayo? Laki na, tabang na. Ayan o. Meron na.
Wala ka nitong almusal. Makasurvive na to. Di ka nag-live bukas? Parang hindi kita nakita nag-live. Ano ba yan bukas pag ganyan, pagpa-booster ng ganyan na ano, paano ba yan gawin? Binibili ba yan? O ano lang? Kurso na ngayon yan eh, ang booster na yan. Boosting. Pagkatapos ito guys, salansanin naman doon sa taas. Tapos gagatungan na naman. Paggatunga pag na medyo luto na. Mayan ang sagap ng wifi dito. May bayad. Kasi ano, kanino na ano yan? Sino paano ka makakuha niyan? Paano ka makakuha niyan bukas? Gusto ko ng ganyan din eh. Ang ayuda ba sa mga suportahan mo, pang suporta sa mga kaibigan mo? Laking tulong kaya yan, ganyan. Depende sa iyo kung ilan ang gusto mo na papasok diyan sa mga nagla-live. Ikaw makapagtotal kung ilan. So bukas lalaki oh. Oh. Ang laki ng tubo. Pero hindi na tumatami siguro. Kaya ang laki na eh. Masarap nito yung mga malilit lang. Tikman natin kung matamis. Mas matamis to. Yung laki. Pakain na natin mga manok. Sa manager galing, hirap makapasok dito kung ikaw mismo gagawa. Sa manager. Mayroong manager din pala yan. Mahirap kung ikaw mismo gagawa. Paano kung halimbawa pagawa? Paano naman nila gawin yan? Anong gagawin?
Halimbawa, gusto magpagawa. Magbabayad ka. Kanina magbabayad. True. So, matamis ko. Matamis ko bukas. Babakal kami. Makalon. Pagkain. Ito ang si tita mo kami ha. Ang daming tubo. Pero bukas, pwede mong gamitin niya sa sarili mo bukas. Halimbawa, gusto mo ng maraming tao sa'yo, ay maraming views. Pwede mong gamitin niya sa sarili mo. O pang ano lang, pang ayuda lang talaga sa iba.
Bailing ini. Bailing kami sa cellphone. Hindi pwede. Ang tigiling mo. Ang tigiling mo. Landas. Madalid. Kumanan ka mo. Ay mga guys. Mga guys. Mga guys. Yung mga guys. Puro tubig. Puro tubig yan. Wala tubig. Nasushoot ba ka? Nasushoot. Saka ka dyan. Ang natubig na move. Ako nagbaga. Nag-inom ng baga ako, Tito Kan. Nakaganoon. Hindi na nakahawa doon. Iyo, sabi mo sa Jeka sa Soho. Ikaw din sa Jeka sa Soho. May aso nga ni. Para man kami kigit na kasi nakakatakot. Marami ko tagang kigit kasi. Wala mong kigit kasi sa aga. Sagahan na po nindito. Ayun. Ay. At bibinindo. Dampang dito. Ay, saga pa ito. Tita! Ano ka mo ka? Sama atin nam. Hindi na, pag nakakuha ko taon ka mo. Pag nakakuha ko taon ka mo. Ha? Ano atin na? Ha? Mati na yan. Halap mo kami. Betul ka pa yun, Putuan. Nakatulong kami kay mama, Pag-abot ka ni mama ni Santi, maabot ka si mama. Dahil naman. Doon, hapon. Dahil na. Ay, nakanto ang malugpa ka mo dyan. Dahil na. Pwede sa may tubo. Diyan ba igwa apurun ta kami? Ha? O igwa apurun ta kamo. Kung gua dyan, sa nilog. Iyo. Hindi mo agad gano'n kami. Masit ko. Diyan mo na. Malugpa ka dyan, Santin. Diyan mo na, baya. Diyan mo, baya. Mga dyan, tamaan ka. Matamaan ka dyan. Dito ka. Sug. Ay, ko dyan. Puro tubig.
Padumog na. Saan kinuha ko na? Ano ko, malugto ka kain. Diyan, di pulugan. Nakulugan. Ano What ginagawa? Uy, kanila. Oh, diyan, malugto ka mo. Nakakalit dyan. Malak ka. Ako na. Uy. Shoot. Tara. Mat ka dyan, oh. Kumalik ka ba dyan? Hop. Shoot. Shoot. Oh, shoot. Uy, boom. Nasisot ko ang bula. Ang bula. Mas kiniyon. Mas kiniyon na niyo. Kuya na nasa dayo. Nahiyo. Ha? Wala. Dog. Dog. Yan din sa gudo. Pero sa ring dalayon. Iyo. Nagyan ng saido. Apil nito. Iyo. Apil mo nito. Ang kakastel ko na ko lang ito. Kasang kay Bukay aki. ito. Bukay ito. Sa imi ito. Mama mo ito. Aki ka dang bigas ta. Mama mo ito. Iyo. Sugod mama. Ngani. Lando ka good. Iyo ngani. Lando. Iyo ngani. May tugang ka pa. Iyo. Say. Dako. Ang pangalan. Baka. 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 Lando ka. Ito. Ay, shoot. Ano ba dun sino yan? Oo, yan. May good quality. Cellphone. Baka doon. Uy. Dali. Lugal. Ay, may palaka. Lola Santel. Lola Santel.
Lola Santel. Lola Santel. Lola Santel. Isa ang bantay mo, Santel. Lola Santel. Lola Santel. Lola Santel. Mali na, Miguel shout out. Ah. Milena, Miguel shout out, may jacket ka na. Milena, salamat sa pag-pasyal, Milena. Ikabot ka Santel. Daddy mo. Til. Kay daddy mo. Punta Santel daddy mo. Oh, wala ka. May pamakul. Jelle, maglakis ka rayon dyan ha. Ako si Lola Santel. Ako man si Lola Santel. Lola. Di pagpakusog ka kay Marita matumba, mahulog ka mo. Di ka magtabog kay makusog ha. Lola Santel ha. Lola Santel. Di magtabog kay makusog.
Ha, Lola Santil ha. Talaga ulo ka, Lola. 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 Ulo ka dyan. Ulo ka naman si Lola Angel. Luway lang kami. Na. Hulog na. Yan nahulog. Si Lola? Nahulog si Lola? Ay, siya nahulog. Nahulog ka kayo, Lola? Lola Santil ka? Nahulog ka? Isay? Nahulog si Lola Santil? Irak man ni Lola Santil, nahulog pala. Di naghibi. Dapat tagibi siya nahulog.
Tambol.
ba ano, may iba na aki? Hindi ka magdali kung lugi ka.
Jemar, mega love, shout out. Salamat Jemar ha sa pag postyal. Wala bang pasok, Jemar? Hindi ka ng instruction ngayon? Mister, hello, mega love, shout out. Good morning, Mister. Yabal moderator, Mister. Thank you so much for coming. What's my work, Mister? Mister, you have a moderator. You drop your link.
Oh.